Paalam, Papa Naldo. Paalam, Papa. Mahal na mahal ka naming lahat. Maraming salamat sa buhay mo. Maraming salamat, Panginoon. At ipinagkaloob mo sa amin ng isang katulad ni Papa Naldo na napakabuting ama, napakabuting asawa, napakabuting lolo, napakabuting tao, at napakamapagbigay. Hindi ka namin malilimutan pa si Mama. Nahihirapan pa ngayong tanggapin ang pagkawala mo. Pero nandito lang naman kaming lahat, umaalalay sa kanya. Ang hirap din tanggapin na wala ka na. Kahit na tuwing hapon at gabi lang kami umuwi ni My Love sa bahay niyo. Super miss ka namin. Hanggang ngayon, yun pa din naman ang ginagawa namin kada pagdating namin sa bahay niyo. Binabati kita ng mayong hapon pang, mayong gabi pang. Pupunta ako dun sa picture frame mo. Hiningitian kita. Tapos laging may pagkain na nilalagay si Mama. Doon pumupunta ako doon. Kinakausap kita. Ramdam namin na kasama ka pa rin naman namin. Na parang hindi ka naman nawala. Na nandito ka lang sa amin. Sinasamahan mo kami. Nakabantay, nakatingin sa aming lahat. Lalo na kay Mamang. At sa iyong mga anak na nasa labas ng bansa. Kay Jinjin, kay Michael, kay Boyet. Alam namin na masaya ka na dyan sa paraiso. Hindi ka na mahihirapan, hindi ka na maghihirap. Puro na lang pang saya sa piling ng ating Panginoon. Magkikita-kita rin naman tayong muli sa habag ng Panginoon. Naliligtas lahat ang ating mga kaluluwa. At sa langit tayo lahat titira at magsasama-samang muli. Huwag ka na pong mag-alala kay Mama. Hindi namin siya pababayaan. Madalas na pong lumabas si Mama, ipinapasyal ni Iling. Namasyal po kami sa San Rafael. Tapos namasyal si na Iling sa Concepcion. Sa lagpas pa sa San Dionisio, malayo po pang naaliw naman po at nalibang si Mama. Pero syempre alam naman po namin pagdating ng gabi, bumabalik ang matinding kalungkutan. Nakikita pa rin namin siyang palihim na umiiyak. Lalo pang nakikita ang inyong mga kagamitan ng mga damit mo, sapatos, ang estante mo. Ang bawat sulok ng bahay, ikaw ang naaalala namin lahat pang. Ang iyong mga apo, lalo si Ayok. Super miss ka. Ngayon po pala meron na tayong bagong alagang aso. Bumili si Iling. Ang aso na hindi cute pero ang mahal. Pero napakabihib po. At parang naaaliw naman po si Mamang na alagaan siya at alagaan siya ngayon. Kailangan pong maaliw ni Mamang, malibang. Sabi nga po namin, pwede naman po siyang magbakasyon sa Mindanao. Pero ayaw pa naman niya. Ayaw niya kaming iwan. Ayaw niyang iwan ang bahay. Ayaw niyang iwan ang mga apo. Saka na lang daw po. Basta pang, mahal na mahal ka namin na hindi man kita tatay. Kahit father-in-law lang kita. Alam ko sa puso ko na mahal na mahal kita. Kahit magtampo si Papay kasi siya ang tunay kong ama.
Pero alam ko na mas mahal ko ikaw kaysa sa kanya kasi ikaw ang mas nakasama ko ng matagal. At napakabuti mong tao, napakabuti mong ama. Kitang-kita ko kung paano mo alagaan ang iyong pamilya. Lagi kang may pasalubong sa lahat, lalo na nung nagtatrabaho ka pa sa Guangzhou. Ikaw ang namamalengke, ikaw din nagluluto. Ang sarap ko sa pakiramdam na may ganoong tatay. Na never kong naranasan sa piling ni Papay. Although 11 years lang naman kami nagkasama ni Papay. Ikaw po, mas matagal ko pong nakasama. Kaya ramdam na ramdam ko po ang pagmamahal mo, ang pag-aalaga mo sa iyong buong angkan. Pati sa mga kamag-anak mo, kaibigan. Napakabait mo, napakabuti. Bang, ipinadala ko po pala ang life story mo ha. Sa kahapon lamang sa Bombo Radio kay Tita Regine. At nanalo po ang iyong istorya. Hindi rin po ako makapaniwala. Ipinadala ko lang po yun sa email. Tapos, tinawagan ako ng istasyon. At in-interview po ako. Meron pong premyo na 1,000. Hindi ko pa nga po nakukuha. Share ko po yun kay mama nung nag 40 days ka po dahil naghanda po. Tapos pumunta po kami doon sa sementeryo, dinalaw ka namin. Dinalang ka namin ng pagkain, nagdasal kami. Lagi ka naman po namin ipinagdarasal. At ang banal na misa po, napakahalaga ng para sa iyong kaluluwa. Nagkita na po ba kayo dyan ni Kas Joel? Napakalungkot din po ng kanyang pagkawala. Sumunod po agad siya sa'yo. Nung naglalakad pa lang kami papunta sa simbahan ng June 18, tumawag si Benji na nasa ospital sila at wala na si Kas Joel. Sumama na siya sa'yo. Nakalungkot. Magkasunod po kayong nawala. Lalong nadagdagan ang sakit at kalungkutan. Dahil si Kas Joel, napakabait din niya. Sabi nga ni Mylan, sabi ng panganay mo pong anak, siya lang ang gustong-gusto niyang pinsan niya. Napakabuting tao. Wala na silang kasama sa pamimingwit ni Raymond. Super miss din namin siya. Kita na po ba kayo dyan sa heaven? Nila Lolo, nila Lola. Basta pang ha, mahal na mahal ka namin. Sigurado sobrang lungkot ni Michael dahil hindi siya nakauwi. Oh, nag-urambid. Siya nakauwi. Bumalik agad ng Pilipinas. Kailangan din niya magtrabaho para sa kanyang pamilya. Basta pa nga, malakas ka na dyan kay Jesus. Kay Mama Mary, kasama mo na ang mga angels at mga saints. Di mas magiging mabisa na ang mga dasal namin dahil nandyan ka, sabihin mo lang kay Jesus, Lord, pakinggan mo po ang dasal ng aking buong pamilya. Bantayan niyo lang kami pa, ha? Sa bawat outing namin, sa bawat paliligo, kasama ka namin. Alam namin yun at yun ang mararamdaman namin. Mahal na mahal na mahal na mahal ka namin. Love you, Pang. Miss you. Miss you. Hindi magbabago ang samahan ng pamilyang binuo mo. Ganun pa rin ang aming magiging routine. Bawat gabi, bawat hapon, uuwi kami dun sa inyo. Magkikwentuhan, iinom ng soft drinks, or iinom ng alak minsan.
Magkakainan ng pagkain, hindi yun mawawala. Ganun pa rin pang, walang magbabago. Tas ang picture mo, ang picture frame mo, dun lang lagi. Kasama ka namin palagi. Ang puntod mo pala sa Garden of Ascension, pinalagyan ng Bermuda. Pinalagyan nila mamang ng Bermuda grass. Inaalagaan yan palagi ni Edwin. Pangha, maraming salamat sa iyo sa pagmamahal mo sa aming lahat. Sorry din sa mga pagtatalo namin noon, sa mga hindi pagkakaintindihan. Hindi ka lang umiimik. Pero alam ko at ramdam ko na yung pinagdadasal mo yun sa Panginoon. Huwag na kaming magtalo-talo. Kaming mga babae, mga pasaway. Ng mga chismis. Mga inggit o kung ano man ang mga kasamaan na taglay ng bawat isa. Alam ko po pinagdadasal mo yun na mawala ang lahat ng mga negatibong nararamdaman at puro pagmamahal na lamang ang maghari sa puso ng bawat isa. Dahil yun naman ang mahalaga. Hindi naman puro pera ang buhay. Bapang? Thank you, Pang. Man, de.
ilan sa naunang nga sundalo tatlong apostol sa mga taga Corinto. Mga utol, labanaw si Kristo halin sa kamatayon kag ako ini ang nagapamantuod, mabanawon ang mga patay. Tungod sa isa ka tawo nga si Adan, nagabot ang kamatayon sa tanan nga tawo. Kag tungod man sa isa ka tawo nga si Kristo, magpanaparay. Kung tanan nga tao mapatay tungod sa atong relasyon kay Adan, tungod man sa atong relasyon kay Kristo, kita tanan mabanhaw. Ang pagkabanhaw basunod, ang unang di nga mabanaw amo si Kristo. Pagkatapos magbalik niya diri sa kalibutan, mabanhaw man ang iya katawhan. Pagdayon magaabot ang katapusan. Dulaon niya ang tanan nga pinarian, pagtumalahan kag paghong. Paghihatag niya dayon sa paghari sa Dios na Amay. Kay dapat maghari si Kristo na mag-apong niya tanan nga magpakontra sa iya. Ang katapusan kinakaaway na dulaon na among kamatayon. Kay kunang tanan sa idalaw sa kahong ni Kristo, si Kristo ang sa Dios, sakop man sa Dios, nga nagampos ang tanan sa iya, agod ang Dios ako ang kaon sa tanan. Sa Dios. Salmo sa pagsabat. Ikaw, Ginoo, o mga ako'y malibatan, hindi ako kukulangan sa sabat. Dubari ako sa karnero kang ginapawan sa palarugan, gana sa ginamon, kang pinatutuyan sa malinaw ng tubig sa bat. Inapabaskog mo ako, pinatuytuyan mo ako sa husto nga dalan, akong pagtungan ka. Bisan maglakat ako sa bandang kamay katalagman sa kamatayon, hindi ako ngadto. Tungod kay kaupot ikaw. Ang imong protection sa pagtuytoy sa ako, nagkapalipay ka nagpabaskog sa akon, sabat. Ikaw, Ginoo, ang mga kanumalay, hindi ako makulangan. Inaprivilahan mo ako sa conscience samtang nagatulog ang akon mga kaaway. Imakitan mo ako sa lanang sa akon ulo sa pagtungo ko sa akon. Kag ginapagustuhan mo ko sa ilim. Sigurado gid ang imo kayo kaguma sa akon, magkapadayon sa tangkapuwi. Sabat. Ikaw, Ginoo, ang akon manubarantay, hindi ako makulangan. Ginoo, maluwi ka sa amon. Maluwi ka sa amon. Kristo, maluwi ka sa amon. Kristo, maluwi ka sa amon. Ginoo, maluwi ka sa amon. Ginoo, maluwi ka sa amon. May damon, kayarap ka sa mga langit. Paglayahon ang iyong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta. Siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan. Namon sa matag adlaw, kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili sa mga panulay, hinuluwason mo kami sa kalahon. Kay imo ang ginharian, ang gahong kagahimaya sa mga tuig, sa mga katuigan. Katapusan ng mga buhay kita. So Diyos nga manamay, ikaw nagpasanto sa panimalay kung magabiyanay para sa among kayuan. Kay buot mo kami maghihiusa sa pagigugmaanay, pagkampanay kapag buligay. Sa napakinuwi kami sa imo at tungod sa mamunulod na si Rinaldo nga nagtaliwan na, patawarang niya mga sala, manusi siya sa buganan, tungod sa manamong mga kayuan ngayon ang imo para sa amon. Patuloy siya ngayon sa kabulahan o mabuhi
Diyos, magpawalta sa pag-idayat nga dayon. Amen. Sa ngalan ng Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Natun sa at Diyos na sa imo, at Diyos pinalangga, tubtob sa aton pagkita. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Tatlo. Papang, kumusta ka na dyan? Kumusta ka na sa heaven? Ito po, kumakain kami ngayon. Ito pang 3 days mo after nang hinatid ka namin sa Garden of Ascension. Ito po, may palitsyon si Jingjin. Kainan na po tayo. Pang, miss na miss ka namin lahat. Pang, ito na po ang puntod mo. 3 days after. Ito po, nung 40 days mo. Daming pagkain. Gusto halin sa kamatayon kag amo ini ang pamatuod nga banhawon ang mga patay. Tungod sa isa ka tawo nga si Adan nag-abot ang kamatayon sa tanan nga tawo. Kag tungod man sa isa ka tawo nga si Kristo, mabanhaw ang mga patay. Kung tanan nga tawo mapatay tungod sa aton relasyon kay Adan, tungod man sa aton relasyon kay Kristo, kita tanan mabanhaw. Ang pagkabanhaw pasunod, ang una gid mabanhaw amo si Kristo. Pagkatapos pagbalik niya diri sa kalibutan, mabanhaw man ang iya katawhan. Kag dayon mag-aabot ang katapusan, dulaon niya ang tanan nga ginharian, pagdumalahan kag pagkagahom. Paghihatag niya dayon sa paghari sa Dios ang Amay. Kay dapat maghari si Kristo hasta sa pagampo niya tanan nga nagkontra sa iya. Ang katapusan nakaaway nga dulaon amo ang kamatayon. Kaya kun ang tanan sa idalom na sanggahom ni Kristo, si Kristo ang anak sang Dios magkasakop sa Dios nga nagampo sa tanan sa iya. Agod ang Dios ng pagagahom sa tanan, ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Salmo sa pagsabat. Ikaw Ginoo among anugbantay, hindi ako makulangan. Sabat. Ikaw Ginoo ang akon manugbantay, hindi ako makulangan. Daw pariyo ako sa karniro nga ginpahuway mo sa paghalban sa nga bugana sang hilamon kag ginatuytoyan sa malinaw nga tubig. Ikaw Ginoo ang akon manugbantay, hindi ako makulangan. Pinapabaskog mo ako, ginatuytoyan mo ako sa husto nga dalan, agod mapadugangan ka. Bisan maglakat ako sa patag sang may katalagman kag kamatayon, hindi ako mahadlok. Tungod kay kaupod ko ikaw, ang imo proteksyon kag pagtutoy sa ako, nagalipay kag nagapabaskog sa akon. Ikaw Ginoo ang akon manugbantay, hindi ako makulangan. Ginapreparahan mo ako sang punsyon samtang nagatulo ang akon nga kaaway. Dinlamitan mo ako kag ginpagustuhan mo ako sang ilimnon. Sigurado gid nga ang imo kag ang gugmas nga gapadayon samtang nagakabuhi ako. Ikaw Ginoo ang akon manugbantay, hindi ako makulangan. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon imong ginharian, matuman imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami yan singkano namin sa mga sala namon. Tawad naman nakasala sa amon, kag dilim pa daw sa panlaot amin. Tapos katapusan ng pangamuyo. Tanan kita. Ulit manggot. Hindi ko panawan ng dur. Ako masunod kanina ng dur. Ako tumarukari.
Tidasin. Tatlo dito. Katapusan nga pangamuyo. Mga muyo kita. O Diyos nga amay, ikaw ang nagapaamon kayuhan. Kay imo buot nga kami nagiliusa sa paghigugmaanay, paghagpanay, kag pagbuligay. Nagapakana, patawara sang iya mga sala, balusi sila sa bugana tungod sa madamo nga mga kaayuhan, ang iya ginhimo para sa amon. Bato na siya karon sa kabulahanan, kag kabuhi nga dayon. Kagimo ang uli nga magliusa kami upod sa iya langit nun nga ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Hatagi siya og Ginoo sang imo pahuway nga dayon, kag magsilak sa iya ang kapawa nga wala sing katapusan. Kabay nga magpahuway siya pa. Amen. Kabay pang iya kalag nga ang tanan nga kalag sa mga tumuluo nga nagtaliwan kag kaluyon sang Dios nga magpahuway unta sa pagidait nga dayon. Amen. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, ag sang Espiritu Santo. Amen. Ayan pang, oh. Dami ko pa ring picture sa iyo. Sorry na, addict po talaga sa picture. Gusto ko pong ipunin ang mga memories habang magkakasama pa. Yan pang, ang daming pagkain. Nagtapos na din si Manong Bry sa grade 6. Birthday ko din. Ayan po lahat ang handa. Sarap pang, kain po tayo. Mamang, miss na miss ka niya. Umiiyak pa din palagi. Miss you pang. Love you.